Paano kung ang pinagtatrabahuhan mo pala ang siya ring tatapos sa mahal mo sa buhay? Handa ka bang magsugal ng buhay para makapagiganti? O hahayaan mo na lang na lumipas sa mga taon nang walang nagagawa dahil sa kilabot? Mapagpalang araw, Sir Lancelot, at sa mga masugid na tagapakinig ng channel na ito. Rafael po ang pangalan ko. Kasalukuyang 31 anyos na naninirahan ngayon sa Cavite. Magbabahagi lang ako ng madilim na karanasan ko patungkol sa aswang. Nasa edad 18 anyos ako noon nang mamatay ang nanay namin, nang masunog ang bahay na tinitirhan namin. Baldado na kasi ito noon. Saktong nasa trabaho ako nang mangyari ang insidenteng yon. Ayon sa kapitbahay namin noon, kumalat na ang apoy sa loob ng bahay namin bago pa ito nakahingi ng tulong. Matapos matupok ang apoy, sa banyo natagpuan ang bangkay ni nanay. Suffocation ang dahilan ng pagkamatay nito. Gumuho ang mundo ko noon sa galit sa sarili. Hindi sana magkakaletse-letse ang buhay namin ngayon kung hindi ko ito iniwan habang nagluluto para pumasok sa trabaho. Matapos niyang mailibing ay nagtungo ako sa probinsya sa pagdedesisyon na sa bahay muna ni na lolo ako pansamantang tumuloy. Hindi ko napapangalanan ang mismong lugar dahil baka makatanggap ako ng death threats. Tanging masasabi ko na lang sa lugar ay squatters area po yun. Saktong pagpasok ko ng pintuan, nakasalubong ko ang panganay kong kapatid na si Mark. Matipuno ang katawan niya. Hindi na katulad noon na palito ang madalas na ibansag sa kanya ng mga tao. Matamis ko itong nginitian at yayakapin na sana nang mapansin ko ang biglang pag-atras nito. May pagkailang na bumakas sa ekspresyon ni kuya nang makita ako. Blanko ang pagtitig niya sa akin, tsaka tinabig ang balikat ko nang makalabas ng pinto. Bagamat nagtataka, naiintindihan ko ang nararamdaman ni Kuya Mark dahil nakararamdam ito ng selos noon sa akin. Iba kasi ang pagtrato sa akin ni nanay kaysa sa kanya. Ayon kay kuya, ako na lang daw ang nakikitaan ng mabuti ng nanay namin at nasa kanya ang lahat ng masama. Yun ang dahilan kung bakit siya nagrebelde. Nang malaman ni lolo ang balita ay kinuha siya nito kaya nagkahiwalay kami ng landas. Wala naman sa pag-aakala kong mas lalayo pa ang loob nito sa akin ngayon. Sa totoo lang dismayado ako sa kinhantungan naming dalawa. Hindi ko kasi mapigilan ng inggit sa tuwing makakakita ako ng ibang magkapatid na magkasundo. Binubulong ko sa sarili, sana ganoon din kami. Pero ano't ano pa man na mangyari, sisiguraduhin ko na hindi ko siya susukuan. Natatnan ko si lolo sa loob ng bahay na makapasok ako. Kasalukuyan itong abala sa pagkakayas ng kawayan. Mahigpit ko itong niyakap, Sir Lancelot. Halos higit 5 taon ko na kasi itong hindi nakikita. Saglit kaming nagkamustahan. Tinanong na nga rin niya kung nagkita na kami ni Kuya Mark. Nagdahilan na lang ako na hindi pa. Sigurado kasi akong magtatampo na naman ito kapag nalaman mayroon pa ring nabubuong tensyon sa pagitan namin magkapatid. May pagkamatampuhin kasi ito at madalas na nagkakasakit ng dahil doon. Dati na itong na-stroke, ngunit pinipilit pa rin niya magtrabaho para makamenos man lang sa gastos sa mga pampagamot niya. Magtatanghali na makauwi si Kuya Mark. Tumangulang ito sa akin na makita akong nakaupo sa silya habang naghihiwa ng ampalaya na uulamin namin. Ngumiti ako at nagpanggap na binati siya, pero ang totoo, hindi ko maiwasan ng pagkailang. Hindi ko naman din kasi aakalaing hahantong kami sa sitwasyon na ito kung saan kinakailangan namin magpanggap para lang hindi mahalata ni lolo na may galit pa rin siya sa akin.
Sa 3 araw na pananatili ko sa poder ni Lolo, napapansin ko na mayroong kakaibang kinikilos itong kapatid ko. Tutok kasi ako sa pagmamasid sa kanya. Halos gabi-gabi na lang ay umuuwi itong lasing. Minsan pa nga ay hindi siya nag-aabalang umuwi pa dahil nagpapaumaga na sa lansangan. Nagkaroon tuloy ako ng kutob na baka gumagamit na ito ng pinagbabawal na gamot, Sir Lancelot. Hindi kasi malabo na magloko si Kuya Mark at maimpluwensya ng iba pang tambay dito sa lugar. Base kasi sa mga nakikita ko, haragan ang mga tao rito sa squatters area. Palihim ko siyang sinusundan sa tuwing aalis ito ng bahay. Sa likod ng lumang basketball court sila palaging tumatambay kasama ng kanyang mga tropa. Ginugugol ko na nga ang oras ko sa pagmamasid sa kapatid ko, pero wala naman akong nakikita na may ginagawa itong masama. Masyado lang siguro akong nag-iilusyon nung panahon na yon. Hanggang sa hindi na rin ako nakapagtiis, nilakasan ko na ang loob ko para magtanong sa may-ari ng tindahan na si Ate Alice. Sa itsura nito, nasa 40 anyos na ang babae. Mabait naman, ngunit halata sa personalidad ang pagiging tsismosa. Kwento nito, lagi raw laman ng balita si Kuya Mark dahil nangunguna ito sa mga riot sa lugar nila. Dagdag pa nga nito, ilag daw sa kapatid ko ang ibang tao dahil sa pagiging basagulero niya. Nalaman ko na miyembro pala ito ng maliit na gang sa kalye at yon ang nag-uudyok sa kanya na maghimasok sa kaguluhan. Wika pa ni Ate Alice, wala na siyang nakikitang pag-asa na mababago ko pa ang takbo ng buhay ni Kuya dahil baluktot na talaga ang pag-iisip nito. Mabanggit ko nga po pala, dati kasi kong sakristan, Sir Lancelot. Bata pa lang ako ay nagsaserve na ako sa simbahan hanggang sa inalok ako ng pare na sa kumbento na lang tumira. Sa ilang taon na pananatili ko roon, nasaksiyan ko na kahit ano pa ang kinalakihang masama ng isang tao, ay maaari pa itong magbago. Depende sa kagustuhan nila. Kaya naman umaasa pa rin ako noon na magbabago pa ang kapatid ko. Kahit naman paano ay kinikibo ako ni Kuya Mark kapag kami lang dalawa ang naiiwan sa bahay. Hindi nga lang yung tipikal na pansinan ng ibang magkakapatid. Paalala ni Kuya sa akin, kapag daw pupunta ako sa palengke ay magsabi lang ako para masamahan niya ako. Talamak na raw kasi ang mga halangang bituka sa lugar at delikato para sa isang dayong katulad ko. Kinuha ko naman yon bilang oportunidad na mailapit siya sa Panginoon. Nagkunwari akong magpasama sa kanya na maghanap ng sideline sa palengke. Buti nga pumayag si Kuya nang walang alinlangan. Linggo ng umaga, maaga kaming gumayak dahil sinabi ko na bago mag-8 ang nakita kong interview sa nakapaskil sa papel doon sa palengke. Pagkatapos namin magkape ay sabay na kaming naglakad sa iskinitang aniya ay shortcut daw. Kasalukuyan kaming naglalakad na magpaalam siyang saglit na bibili ng yosi sa tindahan. Itinuloy ko naman ang paglalakad ko noon, gawa ng pagiging kampante. Hanggang sa hindi ko na namalayan na malayo na pala ang narating ko. Ibinaba ko na lang ang tingin sa daan para maitago ang muka. Otomatiko akong humugot ng hininga na mapansing mayroong humarang sa dinaraanan ko. Kahit anong iwas ko, sinasadya talaga nitong harangin ang daraanan ko. Marahan kong tinaas ang muka para salubungin ito ng tingin. Burdado rin ng tato ang pangangatawan nito, Sir Lancelot. Pansin ko pang may hikaw na nakakabit sa ibabang labi ng lalaki. Nahihiya akong ngumiti. Nang hingi na lang ako ng permiso na dadaan ako, pero hindi ito pumayag. Magbigay daw po muna ako ng 5 piso sa kanya bago niya ako paraanin. Giit nito, teritoryo nila ang dinaraanan ko. Katulad nga ng bilin sa akin ni Kuya Mark, hindi ako pumayag sa gusto nito at mahinahong kinausap ang tambay. Subalit tinutulak-tulak ako nito.
Sinusubukan ko pang tabigin ang kamay ng tambay pero hindi talaga ako nagwawagi. Ramdam kong higit na mas malakas ito sa akin. Hindi ito lumabay hanggang sa nawalan na ako ng balanse at nasadlak sa ibabaw ng sako na puno ng basura. Maduwal-duwal ako na maamoy ang maasim at nabubulok na katas ng mga sako na tumagos sa pantalon ko. Saktong tatayo na ako nang marinig ko ang malakas na sigaw ni Kuya mula sa hindi kalayuan. Pinaulanan niya ng malalakas na suntok ang lalaki na makalapit sa amin. Sinubukan ko naman silang pigilan, lalo nang mapansing pinagtitignan na sila ng iilang tao sa paligid. Pero bigo ako. Sa masamang tingin pa lang kasi ng kapatid ko ay tumiklop na ako, Sir Lancelot. Nilubayan lang niya ang pambubugbog sa tambay ng humandusay na ito sa kalye. Nagpumilit pa din si Kuya na ituloy namin ang lakad. Kahit pa nag-aya na akong umuwi, sa takot na baka lumala pa ang kaguluhan. Mas tumindi po ang galit niya nang tumungo kami sa simbahan. Sinubukan kong kumbinsihin siya na lumapit sa Panginoon, pero nag-walk out lang ito, Sir Lancelot. Binira ni Kuya Mark ang mukha ko na makauwi kami sa bahay. Aniya, huwag ko raw sasayangin ang oras niya sa mga walang kwentang bagay. Ipinangako na raw po kasi niya sa kanyang sarili na wala na makakapagbago pa sa likaw ng kanyang bituka. Napansin kaagad ni Lolo ang pasako. Dahilan ko na lang, napagtripan ako ng tambay nang minsang gumala ako para hindi na ito mag-alala pa. Labag man sa kalooban ko, sinubukan kong lumayo sa kapatid ko. Sumasama-sama ako kay Lolo sa tuwing may gawa ito. Katulong ako nito na pumulak ng kawayan. Taga-alalay ng pinuputol na kawayan ni Lolo ang role ko kapag solo lang nito ang gawain. At nagkakayas naman kapag may kasama ito. Noong isang araw na walang gawa si Lolo, nagpunta kaagad ako sa tindahan ni Ate Alice para makapagkwentuhan. Naupo ako sa silya sa harapan ng tindahan. Kaagad na nanlaki ang mga mata nito nang makita ako dahil mayroon daw siyang hatid na masamang balita. Sabi nito, nagpaplano raw ang mga tropa ni Kuya Mark ng riot dahil nagnanais daw ang grupo na maghari sa maliit na lugar namin. Hindi naman daw alam ni Ate Alice kung sino ang nakakabanggaan ng grupo. Kaya't labis ang pag-aalala ko kay Kuya Mark. Nawala na ang nanay namin. Hindi ko kakayanin makuha rin siya sa akin. Wala naman daw po akong dapat ipag-alala, Sir Lancelot. Nakabantay daw kasi si Ate Alice sa grupo at kasalukuyan itong nakikipagtulungan sa pamangking chairman. Dagdag pa nito, may proyekto na ilulunsad ang sanggunian ng barangay na papangalanang Oplan Anti-Riot. Bilin pa nga ni Ate Alice sa akin na kung maaari ay layuan ko na si Kuya Mark kaysa madamay pa ako sa mga gulong pinasok niya. Pansin din kasi nito na mainit ang tingin sa akin ng ibang mga tao sa lugar. Medyo natahimik po ako na marinig ang mga sinabi ni Ate Alice. Ang totoo po kasi ay ayoko namang layuan ng kapatid ko. Pero ayoko ring madamay sa gulo. Kaya naman naisip ko na lang na baka kailangan ko lang na mapagkakaabalahan para naman makita ng mga tao na may sarili akong buhay. Doon ko na naisip na ituloy na ang paghahanap ng trabaho. Tinanong ko po si Ate Alice kung mayroon itong alam na trabaho na maaari kong pasukin. Sakto naman at naghahanap daw po ng tao ang kabubukas na karinderya sa palengke. Sabi pa niya ay bagay daw ang personalidad ko sa trabahong yun. Kaya binigyan ako nito ng piraso ng papel kung saan nakasulat ang address ng karinderyang tinutukoy nito. Hindi na ako nag-atubili pa. Nagpunta na ako sa karinderya nung araw na din yun. Buti na lang at natsyempuhan ko ang may-ari na nagpupunas ng lamesa. Sumabak ako kaagad sa interview at agad din naman akong natanggap sa trabaho. Hindi kalaunan ay napansin din ni Kuya Mark na pinangingilagan ko siya. Inilihim ko ang patungkol sa pinag-applyan kong trabaho sa takot na baka manggulo siya roon kapag nalasing. Ni hindi ko rin yun sinabi kay Lolo
Paalam ko lang rito ay sa barbershop ako sumasideline. 6:00 pa lang ng umaga ay nakagayak na ako. Kaagad din naman akong dumiretso sa karinderya matapos makaluto ng baon ni Lolo ng tanghalian sa kanyang trabaho. Nadatnan ko ang may-ari na si Madam Lourdes sa kusina. Kasalukuyan naghihiwa ng rekatos sa mga ulam na iluluto. Kanang kamay lang naman ako nito sa kusina, Sir Lancelot. Ito na kasi mismo ang nagpepresenta na magluto ng pagkain. Kaya't nag-ayos na lang ako ng mga upuan o hindi kaya ay nagpupunas lang ng lamesa. Hindi na rin masama para sa 200 sahod araw-araw. Hapon na ako matapos sa unang araw ko ng trabaho. Hindi pa nga ako kaagad nakauwi dahil nagpatulong pa si Madam Lourdes na maglikpit ng mga natirang ulam. Nabigla pa nga ako nang iabot niya sa akin ang kalderetang manok matapos mailagay sa plastik. Pasasalamat daw ni Madam Lourdes sa akin yun dahil gumaan ang kanyang trabaho kahit papaano. Nang makauwi, nadatnan ko si Kuya Mark na nakaupo sa harapan ng lamesa. Sinalubong niya ako na mahigpit na yakap nang makita ako. Damang-dama ko ang paghalik niya sa pisngi ko na parang hindi makapaniwala na buhay pa ako, Sir Lancelot. Kanina pa raw sila nag-aalala ni Lolo sa akin. Hindi ko na tuloy mapigilan ng sarili na magkwento tungkol sa trabaho ko sa karinderya. Si Kuya na mismo ang may sabi sa akin na mag-iingat ako dahil may nagbabanta sa kanya na kikitilin ang buhay namin. Makailang beses ko siyang kinumbinsi na lubayan na ang pakikipagrambulan sa iba. Pero hindi niya ako sinunod. Kung tutuusin, siya pa nga ang galit sa aming dalawa. Hindi ko raw kasi sinabi kung saan ako pupunta at kinailangan pang magsinungaling. Nagtalo kaming dalawa noong araw na yun dahil sa tampo sa isa't isa. Nag-offer pa nga si Kuya Mark na ihahatid niya ako sa trabaho kinabukasan na siya namang tinanggihan ko. Mas maaga sa karaniwang oras ang pagpasok ko sa trabaho. Sa akin na kasi binigay ang susi ng karinderya, kaya ako na ang nagbubukas nito, lalo kapag aalis si Ma'am Lourdes kasama ang asawa nito. Sumasamba rin kasi ang mga ito. Madalas ay ako ang nagbabantay ng karinderya. May mga oras nga na hindi ako mapakali kapag nagsusunod-sunod ang customers dahil wala nang ibang staff bukod sa akin. Normal na umaga lang noon at napagdesisyonan kong maghugas ng pinggan dahil wala namang tao. Kasalukuyan nagbabanlaw na ako ng mga plato nang makarinig ako ng mga tawanan mula sa labas. Pagkalabas ko pa lang ng kusina, nakita ko na kaagad sina Kuya Mark. Sabi niya kakain daw sila. Wala tuloy akong nagawa kundi pagsilbihan ng mga ito, Sir Lancelot. Saglit lang naman ang tinagal nila roon. Kinausap ko kasi ang kapatid ko matapos mapansing may iilang customers na gustong kumain. Ngunit agad na umiiwas nang makita sila. Nagpaiwan si Kuya Mark sa mga tropa niya para sabihan na kung susunduin niya ako. Maya-maya pa, dumating na ang sasakyan ni na Madam Lourdes na agad kong nilapitan. Tinulungan ko silang magbaba ng gamit nang bumukas ang isa pang pintuan sa passenger seat sa harapan. Iniluwa roon ang magandang dalaga. Simple lang itong manamit pero malakas talaga ang dating niya. Kulin po ang pangalan niya, Sir Lancelot. Sa naaalala ko, edad 19 lang ito nung magkakilala kami. Mabait naman itong makipag-usap. Tipong hindi makabasag pinggan ng datingan, ika nga. Dahil sa ganda ni Colleen, napansin ito kaagad ni Kuya Mark. Nakanganga siya ng balingan ko ng tingin. Inusisa niya kaagad kung sino yun, kaya't nagpaliwanag ako. Aniya na kursunadahan niya kaagad si Colleen, unang kita pa lang niya rito. Biruin mo yun, gusto na kaagad niyang ligawan bukas na bukas din. Chickboy talaga, Sir Lancelot. Gwapo naman din kasi ang kapatid ko. Marami-rami rin ang nagkakagusto sa kanya sa amin. Madalas ko kasing napapansin na pinagtitinginan siya ng mga babae sa tinatambayan nilang basketball court. Hindi naman din maliit ang tsansa ng kapatid ko kay Colleen. Kaya't ang kondisyon ko ay ayusin niya muna ang kanyang sarili
bago ko siya ireto. Pumayag naman siya. Noong gabi na rin yun, hindi siya lumabas ng bahay para tumambay. Nagtataka nga nun si Lolo, kaya't ang sabi na lang namin dito ay challenge lang ang ginagawa niya. Hanggang sa napapansin ko na napapadalas ang pagpunta ni Kuya Mark sa karinderya. Madalas itong nagkukunwari na kakain, pero alam kong gusto lang niyang makita si Colleen. Napapansin na rin ni Colleen ang kapatid ko. Sa totoo lang napopogian nga raw siya rito at nais makipagkilala kay Kuya. Sinabi ko ang plano. Nag-usap kami na kailangan muna magpatiwakal ng kapatid ko sa bisyo bago gawin yun. Tanging payo lang ng dalaga sa akin. Huwag ko daw sasabihin ang tungkol dito kay Madam Lourdes. Siya lang daw kasi ang nag-iisang anak. At estrikto daw ang mga magulang pagdating sa pagnanobyo niya. Ilang araw din akong naging busy sa trabaho. Mismo ako sa sarili ko ay hindi ko na alam kung nagagawa pa ba ni Kuya ang napag-usapan namin. Buti naman katulong ko si Colleen na mag-asikaso ng mga customers. Umaga noon nang madatnan ko si Lolo sa kusina. Batid ko na hindi normal ang ubo nito. Kaya't kaagad ko itong inalalayan na maupo sa silya. Maputla ang mga labi nito nang humarap sa akin. Aniya, hindi raw maganda ang timpla ng kanyang katawan. Dali-dali tuloy akong nagpunta sa tindahan ni Ate Alice para bumili ng almusal ni Lolo. Hinanap kaagad ni Ate Alice sa akin ang kapatid ko. Nag-aalala daw ito dahil hindi na naglalagi si Kuya Mark sa tambayan. Natuwa naman ito nang banggitin ko ang unti-unting pagbabago ni Kuya. Bilang pagbubunyi raw, iniimbitahan ako nito mamaya sa handaan nila. Araw ng piyesta kasi noon, Sir Lancelot. Pero naroroon ako, hindi matumbasan ang pag-aalala ko kay Lolo. Tumatanggi kasi ito sa tuwing inaaya akong kumonsulta sa ospital. Di bale sana kung naalagaan ni Lolo ang sarili. Pero hindi. Madalas po kasing natutuyuan nito ng pawis sa trabaho. Sa saglit na samahan ko ito sa mga gawa noon, kitang-kita ko kung paano nito gugulin ng oras sa pagtatrabaho. Pagka-uwi ko galing tindahan ay nadatnan ko si Lolo sa likod ng bahay. Nag-aayos na ito ng gamit na dadalhin sa trabaho. Ilang beses pa itong nangulit sa akin, Sir Lancelot. Kailangan daw po niyang kumayod para may pambili sa pang-maintenance niya. Gets ko naman si Lolo. Noon pa lang kasi ay nasanay na itong mag-isa, pero noon na may sakit siya, kailangan niya kami. Buti nga napigilan ko pa si Lolo. Dalawa lang kaming naiwan sa bahay noong araw na yun. Nagpaalam kasi si Kuya Mark na sa sideline muna sa palengke. Nakabantay ako kay Lolo maghapon, Sir Lancelot. Minomonitor ko ang lagay ng kanyang katawan. Medyo nakampante rin naman ako kahit papaano nang umayos ang kondisyon nito. Tinulungan pa nga ako ni Lolo na maghiwa ng mga rekado ng ilulutong pansit. Maya-maya pa, nakarinig na kami ng samut-saring ingay sa labas. Sinabayan pa ito ng banda, Sir Lancelot. Saglit kaming lumabas ni Lolo. Gusto raw kasi nitong panoorin yun. Pero hindi ko siya hinayaang magtagal sa labas. Inaya ko rin pumasok ito sa loob na mapansing hinihingal ito dahil sa init. Dapit hapon na makauwi si Kuya. May bitbit siyang mga puto na pasalubong sa amin ni Lolo. Nagtataka nga ako noon. Sinalubong ko kaagad kasi si Kuya ng yakap, pero sumimangot lang ito sa akin. Dama ko ang pagka-badtrip niya, Sir Lancelot. Lumayo na lang ako sa kanya noong mga oras na yon. Natatakot ako na baka ma-back to zero na naman ang relasyon na binubuo namin magkapatid. Tinabihan ko na lang po si Lolo sa papag hanggang sa makatulog ito. Napagpasyahan kong palihim na silipin si Kuya sa kwarto, ngunit ni anino niya ay hindi ko makita. May pagtatakang gumuhit sa isipan ko. Marahan akong naglakad palabas ng bahay. Sa tansya ko ay 10:00 na ng gabi. Maraming nagkalat na lasinggero sa paligid. Binabalot tuloy ng ingay ang lugar. Dumiretso ako sa likod ng basketball court. Sarado na kasi ang tindahan ni Ate Alice at wala na akong tatambayan.
Nakita ko si kuya na nakaupo kaharap ang mga tropa niya. Nahuli kaagad ng paningin ko ang emperador na pinagsasaluhan nila. Kagatlabi kong nilapitan ng mga ito. Nabigla naman ng kapatid ko nang hilahin ko siya sa braso. Hindi ko napigilan ang sarili, Sir Lancelot. Kaagad na bumulusok ang galit ko. Lasing na siya noon. Kinuha ko ang oportunidad para pilitin itong tumayo sa upuan. Pinagtitinginan lang kami ng tropa ni kuya. Sinasamahan pa yon ng tawanan at bulungan. Ilan nga sa mga ito ay pinapalayas na ako. Humugot ako ng malalim na hininga at buong lakas ko siyang hinila. Lumakas naman ang bungisngis ng mga tropa niya na malaglag ito sa upuan. Tinulungan kong makatayo kaagad sa lupa ang kapatid ko. Sinalubong ko ang masamang tingin nito, Sir Lancelot. Bumagsak naman ang katawan ko sa lamesa na maitulak niya ako ng walang pag-aalinlangan. Nagkaroon ako ng galos sa siko, Sir Lancelot. Walang kibu-kibu siyang tumalikod para maglakad palayo sa akin. Kahit pa hindi kami nagpapansinan habang naglalakad sa iskinita, pansin ko ang pasimpleng pagpunas ni kuya ng luha. Inusisa ko kung anong bumabagabag sa kanyang looban. Aniya itinrato siyang parang basura ni Madam Lourdes na magdala siya ng bulaklak kanina para kay Colleen. Nanliit daw ang tingin niya sa sarili. Pinagsabihan ko naman siya na iwasan ng mga magulang ni Colleen dahil pansin ko na matapobre ang mga ito. Nagkasundo kami na bukas din ipakikilala ko na siya kay Colleen. Tumanggi ako sa alok niya na ihatid ako noong umaga. Sigurado kasi akong madadatnan ko si Madam Lourdes na nagluluto ng mga ulam doon. Hindi pwedeng makita siya nito, Sir Lancelot. Mas lalong ayaw ko rin naman magkaroon ng dahilan si Madam Lourdes para tanggalin ako sa trabaho. Kaagad na sinuot ko ang apron na makapasok sa karinderya. Ibinaba ko ang mga silya sa ibabaw ng mesa at inilabas na sa kusina ang mga nalutong pagkain. Matumal po ang benta noon, Sir Lancelot. May mga putahe na hindi gaanong nabili. Bad trip tuloy si Madam, kaya napagdesisyonan nitong mag-half day na lang muna. Buti na lang pinayagan si Colleen na magpaalam ito na may pupuntahan kasama ako. Naglakad lang kami sa eskinita malapit sa amin. Yun daw kasi ang gusto nito. Buti na lang wala ron ng tambay na humarang sa akin kamakailan lang. Nadatnan namin si Kuya Mark na nakaupo sa silya. Nataranta nga siya ng lapitan ni Colleen. Nagtaguan na lang kami noon. Halata kasi ang kilig niya. Wala nun si Lolo. Bumili raw ito ng paboritong merienda malapit sa bahay namin. Iniwan ko muna silang dalawa para mas maging komportable sila sa isa't isa. Siyempre tinitignan ko sila paminsan-minsan. Nakikita ko naman na nagkakamabutihan silang dalawa, Sir Lancelot. Masaya naman ako para roon. Sa tulong ni Colleen, unti-unti nang tumino ang kapatid ko. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag nang mapagpasya nitong umuwi. Nagpresenta ang kapatid ko. Nahihatid ito gamit ang tricycle na hiniram sa kapitbahay. Nagpaiwan na lang ako para magluto ng hapunan namin. Isa pa ay gusto ko rin bantayan si Lolo. Pansamantala lang kasi yung ginhawa na ibinigay ng gamot na ininom nito. Namumutla si Kuya Mark na makauwi sa bahay. Unang beses ko siyang makita na tila natatakot. Sabi niya, amoy bangkay daw sa iskinita na dinaanan nila at parang may nagmamasid sa kanila sa hindi kalayuan. Naamoy din daw ni Colleen yun, kaya nagpaiwan na lang ito sa lansangan. Kahit palabag daw sa kalooban ng kapatid ko na iwanan ito. Wala naman daw siyang nagawa dahil sa pagtaas ng boses ni Colleen sa kanya. Ipinangsawalang bahala ko na lang ito dahil baka nabubulok na patay na hayop lang ang naamoy nila. Bandang 8:00 na rin ng umaga na magising ako. Late na ako noon kaya nagmamadali akong gumayak. Habang tinatahak ang eskinita, napansin ko ang mga taong nag-uumpukan sa isang lugar. Lahat sila ay tila natatakot at hindi makapaniwala.
Nagtataka akong nilapitan ng mga ito, Sir Lancelot. Maduwal-duwal ako nang makita ang ulo ng tambay na nakasilid sa sakong nakabuyangyang. Yun ang humarang sa dinaraanan ko. Sinipat ko ito ng paningin. Nakita kong may mga butas ng patalim ang mukha nito. Sa makatuwid, halatang namatay ang lalaki sa pagkaubos ng dugo. Dumiretso na ako sa trabaho pagkatapos. Hindi ko rin kayang tagalan ng pagtitig sa kaawa-awang biktima na yun. Hindi ko na nagawa pang pansinin si Colleen at dumiretso na sa kusina. Balisa ako habang naguhugas ng pinggan. Hindi ko nga rin namalayang sinusundan na pala ako nito. Inusisa ni Colleen kung ano ang nangyari. Agad ko namang ipinaliwanag ang nasaksiyan ko. Sa kabila ng masamang balita na hatid ko, nanatili itong kalmado. Nakakapagtaka ang reaksyon nito. Malapit kasi ang natagpo ang patay kung saan sila nakaamoy ng bangkay kagabi. Mas importante raw kay Colleen ay yung makaisip ako ng palusot para hindi kagalitan ni Madam Lourdes. Ani ni Colleen, nanay na raw niya ang gumawa ng trabaho ko. Dabog nga raw ito ng dabog magmula pa kanina. Katulad ng inaasahan, boses kaagad ni Madam ang umalingaw-ngaw sa lugar na makabalik ito. Buti na lang wala pang customer nung oras na yon dahil pinagsabihan ako nito na walang kwentang trabahador. Sinubukan nitong awatin ni Colleen at nadamay patuloy ang dalaga sa galit nito. Alam daw kasi ni Madam Lourdes kung saan kami nagpunta kahapon. Pigil hininga kong pinanood ng pagmumwestra ni Madam kung ano ang gagawin nito sa akin kapag nalamang inulit ko pa ang plano kong yun. Dama ko ang galit nito mula umaga hanggang matapos ang shift ko. Si Colleen na nga lang ang nagabot sa akin ng sahod ko. Nasa higit 15 minuto ko namang hinintay si Kuya Mark. Susunduin daw po niya kasi ko. Pero ni anino niya ay hindi ko nakita. Hanggang sa napagdesisyonan ko nang umuwi mag-isa. Pero gumuho ang mundo ko nang makita si Kuya Mark na nakaupo sa lupa. Mistulang bata siya na iyak ng iyak. Mahigpit na lang niya akong niyakap nang makalapit ako. Sumenyas na lang siya na pumasok na lang ako sa loob para malaman ko kung ano ang nangyari. Napaluhod na lang ako sa panlalambot nang makitang nire-revive ng kapitbahay namin si Lolo. Nakatihaya ito sa papag. Kusa na rin bumabagsak ang kamay nito. Nagwala ako nun sa galit. Hindi ko maiwasan na sisihin ang sarili ko, Sir Lancelot. Nawala na ang dalawang pinakamamahal kong tao. Sabi ni Kuya ay atake raw sa puso ang ikinamatay ni Lolo at nadatnan na lang niya na nakahandusay ito. Hindi na niya rin ito nagawang nalapitan, bagkus ay tumawag na lang siya ng tulong. Halos 3 araw akong walang tulog kakabantay sa burol ni Lolo. Nakakagalitan na nga rin ako ni Madam Lourdes sa pagkabalisa ko sa trabaho hanggang sa napansin kong namamalagi na si Kuya sa karinderya. Hindi para sunduin ako, kundi para makipag-date lang siya kay Colleen. Laging palihim na umaalis ang dalawa. Huli ko na nga ring nalaman na magnobyo at magnobya na pala sila. Humaling nga ang kapatid ko kay Colleen, Sir Lancelot. Yung tipong hindi na siya makakain kapag hindi nagre-reply ang nobya niya sa text niya. Dumating din sa puntong hindi siya kumakain tuwing nagkakalabuan sila. Nagmuka pa siyang aso na sunod ng sunod sa dalaga. Minsan madaling araw nang nakakauwi ang kapatid ko dahil sa lakad nila. Doon pa lang ay nakakatunog na ako na baka ginagayuman na si Kuya. Dali-dali akong dumirekta kay Ate Alice upang magtanong kung may lahi bang mangkukulam si Colleen. May babala naman si Ate Alice sa akin. Matagal na raw nasabi-sabi na may lahing aswang sina Madam Lourdes. Ito raw po ang nakakabiktima ng ilang kalalakihan noon. Hindi niya sigurado kung ganun din ba si Colleen, pero kinumbinsi ako nito na gawin ko ang lahat para palayuin ng kapatid ko sa dalaga. Pinagsisisihan ko na nga rin kung bakit ako pa mismo ang naglapit sa kanilang dalawa.
Taliwas sa naiisip ko ang lahat na nangyayari. Buong akala ko ay una't huli na ang krimen na kamakailan lang ay nangyari. Pero mali ako. Bigla na lang daw po kasing natagpuan ang ulo ng isa sa mga tropa ni Kuya na palutang-lutang sa kanal. Kung matatandaan ko, ilang araw na pong nawawala ito. Kagaya noong una, tadtad din ito ng saksak sa muka. Magmula noon palihim ko nang iniimbestigahan ang karinderya. Nagsimula ang pagsiwalat ng tunay na katauhan nila noong Setyembre 11. Pinagmasdan ko ang kilos nila buong maghapon pero wala akong napansin na kakaiba sa galaw nila. Yun po ang nag-udyok sa akin para magmasid sa kanila 10 oras ng gabi. Nagtago po ako sa gilid ng karinderya kung saan nakatambak ang mga basura. Tiniis ko ang pagpupog sa akin ng lamok hanggang sa marinig ko na ang pagbukas ng maliit na gate. Pupungas-pungas na lumabas si Madam Lourdes dito at saka tumawid sa kabilang kalye. Tila gutom na gutom itong naghahalungkat sa isa pang basurahan. Binuhat nito palabas ang pusa at saka walang pagdadalawang isip na kinagat sa leeg. Walang awang kinain ni Madam ang pusa. Hinigop pa nito ang maliit na bituka ng pusa hanggang sa maubos ang laman loob ng hayop. Suka ako ng suka noon hanggang sa makauwi. Dumirekta ako sa tindahan ni Ate Alice nang makitang nakabukas pa ito. Kinuwento ko sa kanya ang aking nakita. Nagpasama ako sa kanya sa pulis ngunit tumanggi lang ito. Dismayado si Ate Alice dahil tama nga ang kanyang pag-aakala tungkol sa mga bintang kina Madam Lourdes. Aniya, panatilihin ko na lang sa sarili ang sikreto, lalo't kung walang matibay na ebidensya. Sa kagustuhan na maipakulong ang mga ito, sinulit ko ang nalalabing 3 araw ko sa trabaho para mag-imbestiga. Pansamantala akong tumaong mag-isa sa karinderya. Nagpaalam kasi noong araw na yon si Madam na bibili lang ng juice na palamig. Kinuha ko namang oportunidad ito para halongkatin ng mga drawers sa kusina. Halos lumuwa ang mga mata ko nang makita ang jersey na nakabalunbon sa kaloob-looban nito. May mga mancha yun ng dugo, Sir Lancelot. Nanginginig ang buong katawan kong kinuha yun. Isinuksok ko ang sando sa kasulok-sulukan ng bag ko para hindi nila mahalata. Hindi ko na natiis. Kinausap ko po si Madam na huling araw ko na po sa trabaho. Dumiretso ko kay Kuya Mark pagka-uwi. Ipinakita ko sa kanya ang damit. May apelido yun, kaya't mabilis niyang nakilala. Pero hindi siya naniwala na sa tropa niya yun, kahit na may apelido na. Kahit anong paliwanag ko ay hindi naniniwala si Kuya Mark. Halos mabato ako ng hawak na bote sa pagkagalit. Huwag ko raw pagbintangan ng taong nananahimik. Sigurado raw siya na mapapatay na niya ako kung sakaling maulit ito. Tuluyang nadurog ang puso ko nang binalibag niya ang gamit ko sa labas. Hindi siya nagdalawang isip na palayasin ako. Laking pasasalamat ko na lang noon dahil nakasalubong ko si Ate Alice sa kalagitnaan ng paglalakad ko sa eskinita. Pinatuloy po ako nito sa bahay nila pansamantala. Doon ko nalaman mismo kay Ate Alice na may nakikita siyang umaaligid na aso sa bahay namin tuwing gabi. Aswang daw yun at ito ang dahilan ng sunod-sunod na pagpatay sa lugar namin. Takot na takot ako nang malaman ko ang impormasyon na yun, Sir Lancelot. Kung sakaling totoo, sigurado akong si Kuya Mark ang binabantayan ng aso. Napakalaki ng naitulong sa akin ni Ate Alice, Sir Lancelot. Para raw mayroon akong pera na gastusin, pinagtitinda ako nito ng puto tuwing umaga. Laging ang lugar ng bahay ni Lolo kung nasaan si Kuya Mark ang target ko. Buti na lang mabenta sa pwestong yun. Pasimple kong sinusulyapan ng kapatid ko. Hindi ko na mabilang sa mga daliri ko kung gaano kadalas kong nakikita si Colin doon. Nagtanong-tanong ako sa kalapit bahay. Nalaman ko na nagli-live-in na pala silang dalawa.
Naubusan ako ng pag-asa noon na iahon si Kuya Mark sa pagkaloko kay Colleen. Pinalipas ko na lang ang ilang araw para mag-isip ng paraan, Sir Lancelot. Nagkunwari akong customer ng kanilang karinderya. Pasimpleng naglakad patungo sa kusina nang napansin kong nawala sila roon. Nagmamadali kasing pumasok si Madam Lourdes ng bahay noong time na yun. Nilagyan ko ng bawang ang palibot ng kusina dahil doon namamalagi si Madam Lourdes. Susubukan ko lang kung mapupuksa ba ng bawang ang lahi ng mga ito. Ngunit bago ako lumabas ng karinderya, nakasalubong ko si Colleen at si Kuya Mark. May bitbit silang mga bag na siguradong sa nobya niya. Dalawa silang walang reaksyon nang makita ako. Parang ang hindi nila ako nakilala dahil lumagpas lang sa akin ng mga ito. Nakatiktik ako sa kanila buong araw. Nalaman ko na pinapulis na ang kapatid ko ni Madam Lourdes. Galit na galit daw po itong sumugod sa tinutuluyan ng dalawa. Ayon pa sa kapitbahay, nag-eskandalo raw ito sa harapan ng bahay ni Lolo at desperadang makuha ang anak. Ipinagpasa Diyos ko na lang ang lahat, Sir Lancelot. Nakatambay ako noon sa harapan ng tindahan ni Ate Alice na makita si Kuya Mark kasama ang 3 tropa niya. Naglakas ako ng loob para lapitan si Kuya Mark noon. Nasapon na lang po ng mukha ko ang kamao ng kapatid ko. Pagkatayo ko pa lang sa harapan niya, puno ng galit ang reaksyon niya sa akin. Sa akin po nito isinisisi ang paghihiwalay nila ni Colleen. Ako ang sinisisi nito kung bakit napilitang umuwi ang dalaga kina Madam Lourdes. Dismayado akong umuwi noon. Inimpake ko ang mga gamit ko noon at kinausap na rin si Ate Alice na bukas din ay aalis na ako. Mahirap siyang ipagtanggol, Sir Lancelot. Mapaghiganti siya at natatakot akong magiganti siya sa pamilya ni Colleen. Nakalulungkot man pero kung wala na talagang pag-asa, ayokong madamay sa mga susunod pang gulo na paplanuhin ni Kuya. Buong akala ko ay matatapos na roon ang problema ko. Subalit nalaman ko na lang, kinabukasan, natagpo ang patay si Madam Lourdes sa loob ng kwarto nito. Nilooban daw ng 2 kalalakihan ng kanilang bahay. Masaklap pa noon. Walang kaalam-alam si Colleen sa nangyari. Nagpasama ako kay Ate Alice para makibalita kung ano ang kinahinatnan ng pamilya ni Colleen. Nagkakagulo ang mga tao sa paligid ng karinderya na makarating kami roon. Dahil nga sa iniiwasan ko ang masangkot sa krimen, si Ate Alice na lang ang pinag-imbestiga ko tungkol sa aksidente. Kitang-kita raw sa CCTV footage sa mga kalalakihang nanloob. Kamalasan lang dahil nakasuot ang mga sospek ng itim na maskara. Hindi tuloy sila makilala ng pulisya. Natagpuan daw po ng mga pulis na may nakasakal na barbed wire kay Madam Lourdes. Posibleng ito raw po ang ikinamatay ng biktima. Sa makatuwid, pinahirapan si Madam Lourdes. Ayon pa sa impormasyong nakalap, simot na simot din ang lagayan ng alahas nito. Bumubulusok ang galit kong tinahak ang daan patungo kay Kuya Mark. Kahit 6:00 pa lang noon ng umaga, padabog kong kinatok ang pintuan ni Kuya Mark. Pupungas-pungas pa nga ito nang pagbuksan ako ng pinto. Nasalo ng mukha niya ang malakas na suntok ko, Sir Lancelot. Pinamutlaan siya kaagad ng mga labi nang ibalita ko ang nangyari. Maski siya ay hindi makapaniwala. Naitulak na lang ako ni Kuya sa pag-aalala kay Colleen. Palihim kong sinundan si Kuya pero hindi niya nakita sa bahay nito ang nobya. Dismayado siyang umuwi sa bahay. Hindi rin kasi pinapasok ng pulis ang kapatid ko. Balisam-balisa ito kaya hindi ko na siya nalapitan. Nagwawala rin kasi ito sa galit. Doon pa lang ay napagtanto ko ng walang kinalaman ng kapatid ko sa pagkamatay ni Madam Lourdes. Pinahupa ko muna ang galit niya bago ko muling kinausap. Nang minsang bumili siya ng yosi sa tindahan,
Kinausap ko siya patungkol sa trabaho na inaalok sa akin ni Ate Alice. 3 araw lang ang trabahong yon sa construction site sa Mandaluyong. Hindi na rin ako nahirapang kumbinsihin siya. Batid ko kasing isa siya sa magiging sospek sa krimen. Ayoko namang mabulok sa kulungan ng kapatid ko. Pansamantala akong nakitulog sa bahay ni Kuya. Bukod sa tumulong ako mag-impake ng gamit niya, nais ko siyang samahan sa bahay. Gabi na rin naman po na makapunta ako sa bahay niya. Marami kasi kong inasikaso sa tindahan. Pagbukas ko pa lang ng pinto, nadatnan ko siya na nasa kusina na tinitignan ang litrato ni Colleen. Kaagad kong nilapitan si Kuya na mapansing humahagulgul ito. Aniya, nagkausap na sila ni Colleen. Hiniwalayan na raw siya ni Colleen. Siya raw po kasi ang sinisisi nito sa pagkamatay ni Madam. Ipinakita pa nga ni Kuya sa akin ang natamong kalmot sa dibdib. Kagagawan daw yon ng dati niyang nobya. Subalit ayaw po niyang sumuko. Kahit ano man daw pong mangyari, hindi niya basta-bastang isusuko ang relasyon nilang dalawa. Kinabukasan, mayroon nang kumakatok na mga pulis sa bahay. Sir Lancelot, inaresto po nila si Kuya at wala akong nagawa. Akala pa nga ng mga ito ay may planong tumakas ang kapatid ko na makita siyang may bitbit na mga gamit. Inimbestigahan nila si Kuya pero walang matibay na ebidensyang pinangahawakan si Colleen kaya't ibinasura lang din ang kaso. Noong araw din na yun inihatid ko si Kuya sa terminal para masiguro kong ligtas siya. Maayos pa naman kaming nagkakatext na dalawa noong unang araw niya roon. Binilhan ko po kasi si Kuya ng dikipad na cellphone dahil nasira na yung kanya. Second hand lang naman yun kaya afford ng ipon ko. Subalit pagsapit ng 3 araw niya sa trabaho ay hindi na po siya nagre-reply. Hanggang sa tinatadtad ko na siya ng text messages pero ni isang reply ay wala kong nakuha. Balak ko sanang sunduin si Kuya sa terminal noong araw na dapat sana ay uuwi siya. Kabadong-kabado ko noon. Tipong napapraning na ako sa kaiisip na baka mayroon nang nangyaring masama sa kanya. Nagpatulong na nga ako kay Ate Alice na kontakin ng kumpanya. Sabi nila 2 araw pa lang ni Kuya ay nagpaalam na itong umalis. Hindi ko alam kung saan hahagilapin si Kuya. 5 araw pa lang ang lumipas, hindi pa rin nagpaparamdam ang kapatid ko. Nang mabalitaan kong nag-ooperate na ulit ang karinderya ni Madam Lourdes, pasimple akong nag-imbestiga roon. Dumating sa puntong hindi ko na napigilan ng sarili. Lakas loob akong nagtanong kay Colleen kung nasaan si Kuya at wala akong napala. Tila nasisiraan na kasi ito ng bait sa tuwing sasagot sa akin. Anito, kung nasaan man daw ang kapatid ko ay sana'y patay na siya. Yun ang labis kong ikinagalit, Sir Lancelot. Inusisa ko ang rason kung bakit galit na galit ito kay Kuya, gayong hindi naman napatunayan ang bintang nito. Sagot pa nito sa akin, wala naman daw ibang gagawa noon kung hindi si Kuya lang. Una pa lang kasi, pansin nito na pinag-iinteresan na ng kapatid ko ang kita nila sa karinderya. Anito, pera lang ang rason para mahalin siya ni Kuya. Muntik ko na pong maiskandalo si Colleen. Buti na lang ay nakapagpigil pa ako. Nanginginig ang buo kong katawan na makauwi sa bahay. Puot ang nararamdaman ko, hindi awa sa kinahantungan ng pamilya ni Colleen. Kung tititig kasi sa mga mata nito, alam kong may kinalaman siya sa pagkawala ni Kuya. Sa paglipas ng mga araw, mas inimbestigahan ko pa ang karinderya ni Colleen. Ito na po ang nagmamay-ari ng karinderya ngayon. Balita ko pa, mas sumarap daw ang mga putahe nito kaya't mas lalo kong nagtaka. Dahil sa pagtataka, minsan kong tinikman ang biniling fried chicken ni Ate Alice doon. Hindi nga ito nagkakamali. Mas luminamnam ang ulam na tinda roon. Hindi ko binaliwala ang masamang kutob. Bagkus ay sumadya akong kumain doon ilang minuto bago ito magsara.
Pinagbawalan na po kasi ako ni Colleen na bumisita sa karinderya niya, lalo kapag maraming tao. Ipapakulong na raw po niya ako kung mangyari pa yun. Kaya naisip kong pumasok doon bilang isang customer para wala na siyang dahilan na tanggihan ako. Umorder ako ng crispy pata at dinuguan. Sa naaalala ko, sa gilid ng kusina ang lamesang pinagpupwestuhan ko. Sa tansya ko, inabot si Colleen ng 20 minuto bago iserve sa akin ang order ko. Marahan kong hinipan-hipan ng crispy pata bago ito kinagatan. Hinuli-huli ko pa ang lasa noon. Sa totoo lang, hindi dahil sa pagkakaluto ng baboy, hindi rin sa timpla nito, kundi ang kakaibang karne ng pata. Hanggang sa otomatiko ko na lang naibuga ang nasa bibig nang makakita ng letrang nakatato sa pata. Medyo borado na yun, pero sigurado akong Colleen ang nakaborda roon. Naalala ko, si kuya ang nagpatato ng ganito noon. Napamura ako ng balingan ng tingin si Colleen. Sarkastiko po ang tingin niya sa akin, Sir Lancelot. Nakangiti pa ito sa akin. Mabilis ko po itong nilapitan. Sinapingil ko siya sa sobrang galit ko. Nasabunutan ko rin ang dalaga. Nanginginig ang buo kong katawan. Subalit na itulak niya ako. Dahilan para masubsob ako sa sahig. Bago ko pa siya lingunin, nahampas na ni Colleen ng bangko ang likuran ko. Bumagsak ako sa kinatatayuan ko dahil sa sakit ng bandang likuran. Gayunpaman, pinilit ko ang sariling makatayo para habulin ng babae. Nahawakan ko si Colleen sa braso pero nakalmot ako nito. Ramdam ko ang pagtusok ng mga matatalim nitong kuko sa braso ko. Dumugo po yun kaagad. Tumulo ang dugo sa sahig ng karinderya. Hindi na rin ako nakasigaw pa dahil sa hapdi na hatid ng malaking sugat. Dahil alam kong hindi ko na ito mahahabol, tumakbo na lang ako papasok sa loob ng kusina para mag-usisa. Sir Lancelot, napatakip na lang ako sa bibig nang makita ang mga karning nakahiwa sa chopping board. Napansin kaagad ng paningin ko ang kuko sa ibabaw ng karne. Nang lapitan ko yun, may nail polish po yun na itim. Alam ko na iilan lang yun sa mga parte ng katawan ni Kuya Mark. Mas lumala pa ang pagkatuwal ko, Sir Lancelot. Pilit kong isinusuka ang kinain kong parte ng katawan ng kapatid ko. Ilang minuto pa ang nakalipas, dumating si Ate Alice. Gulat na gulat ito na makita ako sa loob ng kusina na halos mapaluhod sa panlalambot. Sa kabila ng pag-iyak, sinabi ko rito ang nakita kong tattoo sa crispy pata. Hindi na rin namin napigilan ni Ate Alice na pasukin ang loob ng bahay ni Colleen para mag-imbestiga. Napasigaw ako na matagpuan ng mga gamit ni Kuya Mark. Nakapatong ang kanyang mga damit sa kama. At sa bandang CR, doon ko nakita ang putol na ulo nito. Tad-tad ng saksak ang muka. Nakilala ko lang siya dahil sa star na tattoo sa bandang panga. Tumawag si Ate Alice ng pulis, Sir Lancelot. Nireport po namin ang mga nakita ko. Isa pa, malaki ang suspecha ng mga pulisya na si Colleen at ang nanay nito ang gumagawa ng krimen sa lugar. Parehas po kasi ang kinahantungan ng mga mukha ni Kuya sa iba pang mga naunang biktima. Kahit pa sabihin ng mga ito na may sira sa ulo ang pamilya ni Colleen, malakas ang kutob ng iba pang mga kababayan namin na tunay nga ang mga ibinibintang sa mga ito. Yun ay may lahi talaga silang aswang. Umamin po kasi ang iilang mga kapitbahay namin na sa tuwing makakakita ng kakaibang itim na aso ay may natatagpo ang patay kinabukasan. Isa pa, balot na balot kami ng takot dahil hindi na natagpuan pa ang mga katawan ng mga nagiging biktima. Tanging hiling lang namin, sana hindi yun isinasahog sa mga ulam sa karinderya nila. Hindi pa rin kami tumitigil sa pag-iimbestiga hanggang sa natagpuan ng mga pulis ang kalansay ng iba pang biktima
nasa baul na nakabaon sa bakuran ng bahay ng mga ito. Yun pala ang kinakain ni Madam Lourdes, ang mga nabibiktima nito. Ayon pa sa kwento, dati na silang naninirahan sa bundok at lumipat sa probinsya para hanapin ang tatay ni Colleen. Sir Lancelot, hindi pa rin po ako makamove on hanggang ngayon sa biglaang pagkawala ni Kuya Mark. Wasak pa rin po ang puso ko sa pagkawala ng taong mga mahal ko sa buhay. Lumipas sa mga taon, palagi pa rin akong hinahabol ng bangungot na baka nasa paligid ko lang si Colleen at hindi ko alam kung kailan pa ako tuluyan makakalimot. Hanggang dito na lamang po, Sir Lancelot. Maraming salamat po sa pagbabasa ng liham ko.